Yan guys, tinatawagan ko yung pangatlong fake agent. Ayaw talagang sagutin. Ay nako, pati text ayaw basahin. Saan kaya nagtatago ang babaeng ito? Ay nako, Rachel Hernandez. Sana naman harapin ninyong mga nagawa ninyong mga atraso. Uy, huwag kayong ganun. Natago ng tago sa mga krimen. Kaya guys, dapat talaga, dapat talaga na huwag tularan ang mga ito. Huwag magtiwala dahil ang taong interested sa mga ano, profession nila o kaya interested sa earning nila na pera, mapagkatiwalaan sila kahit sa 1 ringgit up to 1,000. Pero wala eh. Talagang walang pakialam oh. Dalawang phone ko na ginamit ko eh sa kakatawag at text niya, ayaw niya talagang sagutin. Todo iwas. Sige guys, kayo na po ang humusga at may batas naman po tayo eh. Kaya sana lang po maunawaan niyo ako dahil kailangan ko talagang i-justify ito. Siya ang punot dulo kaya nakulong ako dito sa Malaysia dahil piki yung inilagay niyang sticker visa ayan todo iwas na OFW ng Malaysia ha be aware po kayo itong number na ito Rachel Hernandez ayan tawagan ko siya for the last time tinawagan ko po ng tinawagan dito sa isa kong phone ayaw niya talagang sagutin kahit online siya ano akala niya walang batas Matagal na yun. Seven months na mula nung nahuli ako eh. Seven months na rin siyang nagtatago. Puro pangako na ano. Kunwari, hiningi niya yung ano ko. Yung card number ng bank account. Kasi maghuhulog daw siya sa katapusan. Katulad din ni Dr. Rose Aliana sa katapusan. Hindi ko alam kung anong katapusan. Baka katapusan ng mundo guys. Natapos na lang ang COVID yata. Pero katapusan ng mundo yata siya mag ano magbabayad. Ay nako guys, talagang ang tao walang konsensya. Hindi nila kayang harapin yung mga ano nila, liabilities nila. Kaya ito lesson to learn po talaga dito sa Malaysia. Be cautious po. Mag-ingat po talaga kayo. Hmm, ayaw niyo talaga sagutin. Online yan. Sa isa ko tong phone guys, basag na nga to eh. Pero dati tong ginagamit namin sa conversation kaya nag-sinarge ko. Tapos tinawagan ko siya dyan. Ayaw niya talaga akong sagutin. Sige. Batas na po ang bahala. Kayo na po ang humusga guys. Ayan. Naisin ko man pumunta ng Philippine Embassy by appointment po. Hindi ako makakapasok doon. Kaya kayo na po ang bahala, guys, nito. Pangatlong agent po ito. Binibigyan ko siya ng pagkakataon na magpaliwanag. Ayaw niya talaga, eh. Tulo iwas. Ayan, di de dati decline, ngayon ignore. Ayan, wala talaga, guys. Wala talaga. Hindi ko siya titigilan, guys. Hanggat hindi niya isa uli. Nag-usap na kami eh. Dati, nung tinawagan ko siya ng dalawampung beses, sinagot. Sabi niya, magbayad daw siya, hindi buo. Pero sinabi ko sa, talaga sa kanya, mag, maghulog ka talaga dahil kailangan ko magpadala sa pamilya ko. Dahil mga anak ko, kailangan, kailangan ang sustinto ko. At nag-aaral yung panganay kong college. Anong akala niya sa akin? Pinupulot ko lang yung pera dito sa ano? Wala talaga, guys. Ayan, kayo na po ang bahalang humusga, guys. Kasi nakakapagod na. Ah, eh, wala talaga, guys. Wala talaga. Ayan. Hmm? Ito pa yung dati ng conversation. O, oh. tagalan nito. Yung papers. Andun pa yung mga... Original papers ko sa kanya, guys. Oh, tagal na nito, oh. 2018. Wala talaga, eh. Kaya, ayan, hiyaan ko na lang, guys, na kayo ang humusga. At sana, mabigyang pansin po ito ni Tolfo. Ay, nako. Buhay nga naman.